Well, Pangasinan is my second home. So, kasi ang real province ko is from Nueva Ecija and this is my second home. And I think Pangasinan has a lot to offer po. Na dito ko na tutunan yung iba't ibang kultura, iba't ibang tradisyon, at iba't ibang lingwahe ng Pangasinan at Ilocano. So, with this, nagkaroon ako ng idea or different perception sa buhay ko as Novo Ecijano po. So, I think sa puso ko, ako ay isang Pangasinan na. My most unforgettable experience sa Ganda Mo Pangasinan is, of course, yung first episode ko na San Nicolas Malico. Pero ang pinaka-unforgettable talaga na na-experience ko as host ng Ganda Mo Pangasinan is my last episode. Kung saan nag-host po ako sa Bulinaw Mangunguna Festival. Kasi imagine different people, different community nagsama-sama sa isang lugar para magsalo-salo sa iisang hapagkainan. Doon ko rin naranasan na sa panahon na yon or sa festival na yon is walang mahirap, walang mayaman, basta salo-salo sa pagkain and sobrang saya. Sa likod ng bawat lambat, bawat alon at bawat hirap ng mga mangingisda, tanaw ang pag-asang nagpapatuloy sa pag-unlad ng bayan at dama ang kulturang nakaukit sa puso't damdamin ng bawat Bulinawens. Napakaswerte ko na naranasan ko ang Mangunguna Festival sa Bulinaw. Isang karanasang hinding-hindi ko makakalimutan. Ang kanilang pidudungo at mangan atamo siguradong babalikan ko. Panahon kung saan buhay na buhay ang mga kalsada sa tawanan at kwentuhan at ang init ng pagsasama-sama ng mga tao ay isang malaking salo-salo. Ang paglalakad ko sa gitna ng kasayahan, naamoy ko ang halimuyak ng samut-saring pagkain. Bawat mesa, puno ng mga pagkain mula sa sariwang huli ng dagat at mga lokal na produkto. Isang tunay na handog ng kalikasan at kasipagan ng mga Bulinawens. Sa bawat kagat, lasap ko ang kwento ng komunidad, ang kanilang pagmamalasakit, pagkamalikhain, at pagmamahal sa sariling bayan. Pero higit pa sa sarap ng pagkain, ang pinakamasarap sa lahat ay ang damdaming bumabalot sa paligid. Ang saya ng mga estrangherong nagiging magkaibigan sa iisang hapagkainan. Mga mukha nila na puno ng tamis katulad ng kanilang mga prutas. Ang Mangunguna Festival ay higit pa sa isang pista. Ito ay isang paanyaya. Paanyayang makisalo, makitawa, at bumalik kung saan nagmula ang mga pagkaing sariwa. Kung mabibigyan ka ng pagkakataon, huwag ka nang magdalawang isip. Sa Bulinaw, sa Mangunguna Festival, matutuklasan mo na minsan ang pinakamasarap na biyaya ay hindi matatagpuan sa plato, kundi sa mga pusong nagbubukas para sa iyo. Yes, marami actually. Pero sa Ganda Mo Pangasinan ako pinaka na-excite. Kasi every time na mag-i-invite ang RNG sa akin na mag-host sa Ganda Mo Pangasinan, na-excite ako. Kasi panibagong kultura, panibagong tradisyon, at panibagong komunidad na naman yung mapupuntahan ko. And with this, nagkakaroon ako ng learnings, experiences, and of course, different perceptions sa isang community. Kaya yun yung pinaka na-excite ako sa lahat ng experience ko po.